tayo guys sa kuan sa stop sa crossing ngayon. Yan, yan yung dala ko. Yan, yan. Layas na ako. Pinalayas ako dito sa Eastern Samar. So, doon naman tayo sa Northern Samar. Doon tayo sa Northern Samar. So, next year. Ayan, dala ko na yung mga gamit ko guys. Ayan. Ito yung mahirap na part pag palipat ka. Dala mo lahat ng gamit mo. Tayo sa crossing ng top. Tayo sa crossing ng top. Yan doon papunta ng Tacloban, Catbalogan, doon sa may Paranaque Norte. Yan doon. Yan yung daan papunta doon sa. Hindi ko abisado ang mga barangay dyan. So, ito yung mahirap na part pagka palipat ka doon sa kabilang area. Kung saan ka man ma-assign, ma-reassign. Kasi transferable kami. Pagka ma-reassign ka doon sa ibang area, ito yung mahirap na part, dala mo lahat yung gamit mo. Ayan. Kaya mahirap din to. Mahirap na part yan. Dala mo, hindi ka makakilos ang dyan, motor. Yung motor ko almost 7 years na yan. 7 years na yung motor ko. Yan. Dito tayo, nag-stop over tayo dito. Sobrang kakapagod. Ayan. Dito ngayon tayo sa Buray. Ayan. Sa Buray guys. Ayun dala ko. Lagi sa kakapagod.